Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Sonia P. Soto at ito ang Vote Watch 2025, the CLTV 36 News and Current Affairs National and Local Midterm Elections 2025 Special Coverage. Simulan natin sa isang mahalagang tanong. Ilang Kapampangan ang bumoto ngayong araw ng halalan at marami pang ibang tanong na sunod-sunod. At dito sa ating talakayan sa parting ito, magmula po kaninang alas 8 ng umaga, nasa coverage na po tayo. Pero alam po natin, may tao rito na kasama ko ngayon na mas pagod kesa sa aming mga nag-cover. At nagpapasalamat ako at pumunta pa siya ng kusa dito. We would have appreciated kahit na sa phone lang, pero ngayong dumating siya dito sa studio, at sumama sa ating live coverage ngayong gabi, talagang lubos na lubos ang aking pasasalamat. Wala akong ibang tinutukoy kundi ang napakasipag na Assistant Regional Director ng COMELEC dito sa Central Luzon, si Attorney Elmo Duque. Ma'am Sonia at ang mga lahat ng mga masugid na taga-subaybay ng iyong programa sa Central Luzon, masayang araw ng halalan sa ating pong lahat sa Central Luzon. And thank you very much. Kumusta po ang lahat ng mga nagsilbi mula sa COMELEC Region 3? Nasaan po sila ngayon? Wala na ba po sila sa mga presinto? Where could they be at this point in time? Sa ating mga electoral boards po natin, the DESO TSS and technical at saka supporting staff, nandun pa rin po sila sa mga polling centers natin at saka mga voting precinct natin. Ginagawa yung mga final touches ng halalan sa araw na ito sa mga voting precinct at saka voting centers po. Susunod po ang ating mga kapulisan, ang ating AFP together with the Coast Guard and other security forces. Nandun pa rin po sila na nakabantay po doon sa ating mga voting centers. At ang mga election officials natin, nandun sila na nagmumonitor. Some are preposition and stations in their particular offices at minumonitor po ang mga kaganapan sa pagdadaos ng halalan. And many of the election officers magmula po sa municipal, city, as well as our provincial election supervisors are already in their board of canvass sa provincial board nila, saka sa mga city board and municipal board, kasi po sila po ay nagkaroon na po ng tinatawag natin na formal convening at about 6 o'clock this evening. Although they have actually an initialization of their consolidated canvassing system at 1 o'clock this afternoon po. So yan po yung mga conditions ng mga kasama natin na naglilingkod, ang mga treasurers natin, Bureau of the Treasury. Sila po ay nag-aantabay na rin ang lahat ng kanilang mga resources sa pagbalik ng ating mga tinatawag natin ng mga election paraphernalia alongside with our equipment. Okay, so yun po yung current situation po natin sa operation po ng election natin ngayon. Ayun, at hindi pa pala tapos ang trabaho nila. In other words, although nagsara na ang mga voting centers, hindi pa rin tapos ang trabaho nitong mga tauhan ng COMELEC na nagsilbi sa halalan. Tama, Ma'am Sonia. So himayin po natin sa level po ng mga nasa voting centers or voting precinct, to be more specific. So punta po tayo sa mga electoral boards na sila po yung nag-execute ng botohan sa mga presinto. Ngayon ay possibly ongoing na po yung pag-preprint at hindi lang po yung pag-preprint ng mga resulta ng botohan doon sa tinatawag natin na presinto, kundi some already have posted yung mga resulta, no, which is next step. Ipopost nila after printing the 9 copies, ipopost nila sa labas nung voting precinct yung resulta po ng national and local elections po. Pagkatapos babasahin po, i-announce po yung resulta ng halalan, and then afterwards i-prepare yung 21 na pagkatapos magta-transmit po sila doon sa tinatawag natin na
respective boards, yung sa City and Municipal Board of Canvassers, itatransmit po yan. Pagkatapos mo mai-transmit yan, i-preprint po nila yung remaining 21 copies of the election returns, and tapos saka sila mag-save po. Pagkatapos nilang i-save, that is the main, ibaback up na po nila yan, and then gagawa po sila ng tinatawag natin na yung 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 sa machine. What do you call it? Audit log. Okay. I-preprint po nila yung audit log, and then afterwards, bago nila i-shutdown, they will have to see, magkakaroon po sila ng ballot review. Titingnan nila kung wala bang na-skip na mga balota na sa pagbasa ng ating mga automated counting machines. Okay. Wala po kayong mga natanggap na mga ulat ng anumang kaguluhan ng botohan sa Central Luzon, and particularly, of course, Pampanga? As of today, meron po tayong na-validate. Tinawagan ko po yung election officer po ng Magalang, at kinonfirm po niya na merong konting komosyon sa isang barangay sa kanyang territory sa Magalang. But it did not create any disorder or inapektuhan in any manner yung conduct po ng orderly and peaceful election po doon sa voting centers po natin. So, masasabi po ninyo kung Central Luzon and Pampanga ang pag-uusapan, naging orderly and peaceful ang very halalan. orderly and very peaceful po, Mang Sonia, ang ating halalan dito sa Central Luzon. As we move around, hindi po, unlike in Maguindanao or unlike in the Barm na putukan, hiyawan, pero dito, yun lang, medyo it called our attention na mayroong commotion, pero ang maganda doon, hindi naman sa loob ng voting center or doon sa polling precinct. So we can say that it was a very peaceful conduct of election. In the past, marami tayong past elections, maraming reklamo sa voting machines. In fact, may mga grupo na nag-cast pa ng duda sa resulta ng halalan sa nakaraan dahil sa napakaraming ulat ang problema sa mga voting machines. Kumusta po ba yung mga voting machines natin ngayon? Itong mga bagong-bago po ito, no? Never pang nagamit in the past elections. Tell us about it, Attorney. Thank you, Ma'am Sonia. Actually, ihambing lang po natin para mas maganda po yung pag-appreciate natin yung effect and the comfort and the convenience that we derive from this automated counting machine. So, sa nakaraan, magmula 2010 po hanggang dito sa 2022 national and local elections natin, kung magkatop po tayo, sabihin natin na ang daming mga nag-malfunction na mga BCMs po natin noong araw. And the repair was very difficult, no? So magmula 2010 hanggang po sa 2016, lahat po yan doon sa Laguna and Visayas and Mindanao. So there were only 3 repair centers or hub sa buong Pilipinas. Okay, so yung buong Luzon, pupunta po lahat doon sa Cabuyao, Laguna, kung saan sa Santa Rosa, Laguna, doon i-reconfigure, iayos po yung machine or yung SD card ng araw. Kaya napakatagal. May inabot tayo ng 1 linggo. And then in 2019 to 2022, nag-innovate po tayo. Ibinaba po dito sa ating mga regional offices ang repair hub o repair center ng ating mga defective BCM or defective USBs or SD card ng araw. Kaya po naging mas napabilis. Etong namang 2022, we are beneficiaries of a totally transformative and very innovative approach na ginawa na po sa bawat provincial level ang pag-repair ng ating mga BCM and automated counting machines together with the USBs. Kaya napakabilis po. There were actually 49 reported na nasirang BCM automated counting machine, which constitute about 0.445. 2025. Ang tinutukoy 2025. Yeah, ito nang bago na to, itong ACM. Okay. Alright, so ang dineploy po natin na total ng mga ACM po natin is 9,584. Ang nasira po doon is 49.
Ang contingency po natin is 1,426. Oh. So napakaliit po yung naging impact ng nasirang mga ACMs po natin. For the entire region? Entire Central Luzon po yun. What about Pampanga? Ang Pampanga po, may naitala po tayo na about at 15 BCMs, ACMs po na nasira dito sa Pampanga. And you prepared how many to replace? We replaced 15 din. Kung ilan yung bilang para hindi na po magtagal. Yeah. So, mabilis. Napakabilis po. Okay. So, wala tayong naging mga problema, mga reklamo. Of course, I will talk to the representative of PPCRV later and our reporters as well. Pero I'd like to hear from you. Anong masasabi ninyo? May nakarating bang mga matitinding reklamo sa inyong opisina? Meron po tayong natanggap na call ng isang media practitioner sa Bulacan, particularly highlighting the case of Kaingin May Kawayan, na kung saan pansamantala inilagay yung kanilang mga balota sa isang container habang inaantay yung pagka-replace po ng machine. At lunchtime, naayos na rin po yung machine. So, nagtuloy na rin po. Yeah. Now, people are excited. Itong mga nagtatanong sa atin, nag-aabang sa ating social media, ang tinatanong nila, meron bang mga lugar dito sa Pampanga o sa ibang bahagi siguro ng rehiyon, pero people are interested in Pampanga, ang kaya nang magproklama ngayong gabi ng nanalo? Very interesting, Ma'am Sonia. As we estimated, the quick count ngayon, napakabilis po yung machine sa pag-print. Unlike in the time past, medyo mabagal yung BCM natin, itong ACM natin. This one is mas mabilis. Mas mabilis. Yung nasubukan naman natin, yung pag-print niya ng BBPAT, napakabilis. Di po ba? Oo. Okay, so with that, we are estimating sa akin bilang may kasanayan na rin po, siguro by about 10 p.m. or past 10 p.m. tonight, we will be having some proclamations already. Specifically, what cities or what towns? It doesn't matter po kasi basta barring any issue, no? Kasi napakabilis po, hindi na po kasi manual ito, hindi na po kasi sa dami, kundi sa bilis na ng mga guro sa sa ayos na pag-transmit ng mga resulta. I don't think na medyo tatagal pa po tayo hanggang bukas. Opo. So you don't expect any delays anymore? Yes, ma'am. Maliban na lamang kung talagang hindi maayos yung level nung ACM, siguro medyo it may take a little time until tomorrow. Okay. Pero majority of all the candidates in the city and the municipality would be proclaimed tonight or early morning tomorrow. So merong makakatulog, merong hindi makakatulog. Definitely. Mukhang napakagandang itong gabi na ito. In just a matter of few hours, medyo may manginginig na sa resulta ng proclamation. Actually, nakasil lang itong studio eh. Kung hindi nakasil ang studio, baka may maririnig na tayong fireworks. Possible. Malapit na, nakaabang na sila dyan. Okay. Yung mga nanonood o yung mga nasa quick count ng kanilang mga partido o kandidato, pwede na ho kayong mamalita dito, babasahin ko at babalita na natin kung kumusta na yung inyong quick count. Pero, syempre, ang official pa rin ay galing sa COMELEC. Ano po? At talk to us about the transmission sa transparency server. Kasi parang ito yung isang gusto nating ipaliwanag sa ating mga kababayan na nanonood. How does it work? Okay. Hindi man po ako technical man, wala po ako masyadong kaalaman sa larangan po ng information technology, pero nagtanong po ako at yung transmission po is done using the dedicated lines po ng telco. So it's just like sending a text message. Gaano man kahaba yung text message natin, it will just take a few split of a second to send it to somebody else far away or distant from us. Okay. Ganon din po ang pagkabilis po ng pag-send ng ating mga ACMs doon po sa City and Municipal Board of Canvassers po natin. Ganon kabilis. And it is happening to the Board of Canvassers ng City and Municipality, pupunta po sa transparency server. Itong transparency server ay doon po nakikita ng mga accredited media. Yan. So na-access po nila yan, yung transmission na fresh nang galing po doon sa voting
precinct, specifically pang voting precinct na nagtransmit po ng resulta ng halalan po. So doon po nila na-access, and that it gives them the unofficial quick count na pinapublish nila sa kanilang mga particular website or sa kanilang mga studios or mga stations. At yan din ang nagiging basis po ng COMELEC to publish the official pero hindi pa completed result of the election. So pwede naman pala yon na kahit na hindi pa kompleto, pwede na nating ipalabas, no? Pero alam nyo, Attorney Elmo, sa aking pagkakaalam, yung mga kandidato, partido, meron din silang sarili nilang quick count. Kanya minsan, nakakapag-fireworks na sila kahit na hindi pa ina-announce ng COMELEC, ano. At dito sa lalawigan ng Pampanga, malamang sa hindi, sabi nyo nga kanina, kasi maraming nagtatanong hindi na aabot ng bukas, malalaman na natin kung sino ang mga nanalo sa halalang ito. Hindi ka rin siguro makakatulong yan because people will be calling you, right? In fact, baka magro-ronda po kami. Pupunta kami sa mga respective canvassing boards para titingnan po natin yung resulta. Kasi tama po kayo, yung mga politicians natin ngayon, they have evolved into logistically well-equipped system na sa bawat presinto, alam na nila ang resulta at natatabulate na nila. So by this time, alam na nila kung nanalo sila o natalo sila. Alam na po nila yan. Kaya nakahanda na po sila just for purposes of formality. Because it is the formal declaration or proclamation of the board that would vest them the authority to claim na sila po yung nanalo sa electoral contest na ito. At sa mga nakaraan namang mga halalan, madali naman nagko-concede ang mga natalo. Tama po kayo. The onset po, yung pagpasok ng automated election system since 2010, ay medyo nabigla po ang Filipino nation dahil hindi na po nauso yung tinatawag natin na election protest, election contest, kasi nabigla sila, hindi nila alam kung anong mga election lawyers, hindi nila alam kung anong gagawin nila. Paano nga ba talagang maging successful ang kanilang mga election protest pagkatapos ng proclamation. They have only 10 days within which to go to the court or go to COMELEC for an election protest or election contest. So, nakita natin yung pagbawas po ng tinatawag natin na frequency of election contest or protest filed in court and at COMELEC. Dahil yung pong SD card, time and again, the Supreme Court has upheld na ito nga talaga ay valid at this is a clear evidence of the result of the election. Okay. Attorney Elmo, I won't keep you because sinabi nyo nga kanina na magro-ronda kayo. Titignan nyo lahat. Pero this point in time, I want to give you the opportunity to say whatever message you want to say to your people in COMELEC, to those who have helped you para maging mahusay, malinis, orderly and peaceful ang halalan na ito sa lahat ng mga nagbantay. Mensahe nyo siguro sa mga kandidato, nanalo at natalo, and if you have a final message to probably your loved ones who haven't seen you since the wee hours of the morning, and probably you won't be coming home until you've done your work for today. And I'd like to thank you very much. Please, your message, sir. Ma'am Sonia, salamat po. For and in behalf of our great leader, Attorney Temi P. Lambino, our Regional Election Director, kami po ay nagpapasalamat sa Kapulisan, sa PNP, the Philippine Coast Guard, and the NICA for their steadfast support sa pag-ayos po natin ng peace and order ng ating halalan na ito. Their constant help and support to the COMELEC is always and deeply appreciated by us. Sa hanay po ng aming kapwa manggagawa sa COMELEC, our respective provincial election supervisors, our election officers, our election casuals,
election assistants, casuals, and JOs. Nagpapasalamat po kami ng marami to the Bureau of Treasury, to the DepEd people, and to the BJMP, as well as the other agencies that are deeply involved dito sa gawain nito. Kami po nagpapasalamat. Lalo na po sa mga treasurers na hindi rin po talagang natulog sa pag-allocate, pagdidistribute ng mga election paraphernalia. Kami po ay talagang sobrang nagpapasalamat po sa inyong lahat, mga partner agencies namin. Salamat po sa inyong pagtulong at talagang in supporting us and helping us do this election. Sa ating po mga botante, thank you for going out and being patient in making a decision to exercise your right to suffrage today. Sa ating mga kandidato, thank you for keeping the election process a peaceful one and a credible one. Sana po tanggapin natin ang magiging hatol ng taong bayan at we will begin rebuilding our nation, our local government units from this day onwards. Kung sino man po manalo, let us support one another. Ikabubuti natin po lahat ito. Maraming salamat po. Thank you very much, sir. Attorney Elmo Duque, would like to hear from you later on pa, even as you visit ito pong iba't ibang mga lugar dito, because we want to really find out kung gaano kaganda ang turnout ng botohan ngayong araw na ito. Maraming salamat. Take care of yourself. Congratulations, sir. We salute you. Thank you very much, Ma'am Sonia. Upang mas maunawaan natin paano ba ang transparency server, panoorin natin ang VTR na hinanda po ng CLTV 36 production team. Kapag tapos na ang botohan, ina-upload sa automated counting machine o ACM ang election results para sa bawat presinto. Ang mga resultang ito ay pinapadala sa 3 pangunahing server: Central Server ng COMELEC, Transparency Server at Backup Server. Ang Transparency Server ay may mahalagang papel. Dito nanggagaling ang real-time, partial at unofficial results na nakikita ng media, watchdogs at publiko. Ang mga organisasyong tulad ng PPCRV, NAMFREL at mga media networks ay nakakonekta sa server na ito para sa transparency at monitoring. Ang layunin ng Transparency Server ay siguraduhing bukas at lantad ang bilangan ng boto at ang pagkakatiwalaan ng proseso ng eleksyon. Pero tandaan, hindi ito ang opisyal na resulta. Ang final at legal na proklamasyon ay manggagaling pa rin sa COMELEC at mga Board of Canvassers. To Candidates Got Talent 2025. Ang tanging show kung saan hindi talent ang puhunan, kundi boto ng mamamayan. May kanya-kanyang pakulo para ma-entertain ang bawat botante. Bye-bye, goodbye sa gutom. Hello, mababang presyo. Hey, hey, hey! Mr. Epektibo! Abibinay number 9 sa balota, madaling tandaan. Merong nag-ala recording artist. Iniing oras, papalenayan tamo. Sumayaw at kumembot sa musika. Aba, meron ding TikTok superstar. At ang sikat na sikat, Nabudot. Bong Revilla po, number 16 sa balota. Saan ka man pumihit? Kaliwa, kanan, likod ng jeep? Siguradong may sumisigaw ng pangalan. Pero tandaan, hindi sa catchy nagwawaging karapat-dapat, kundi sa galing, kapal at gawa. Ito ang elections, Candidates Got Talent 2025. Narito mga naglakas loob na tanggapin ang hamon, humarap, sumagot at nanindigan. Sila ang naging kabahagi ng Plataforma 2025 kasama si Sonia P. Soto. Sana po makapilit po tayo ng wasto at tama na talagang tutugon sa mga pangangailangan ng bawat pamilya. Kami po dito sa Nanay Party List, makakaasa po tayo. Makakaasa po kayo
na kami po ay magtratrabaho para sa inyong kapakanan. Dapat ang bawat kababaihan ay itaas ang kanilang level sa tinatawag nating full potential. Ang full potential po ay isang kondisyon kung saan isang tao o individual ay kumikita para sa kanya sa sarili at nag-o-overflow ito para sa komunidad. Ikaw ay nagmamatter, mahalaga, kung hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para na rin sa ibang tao. Ang panawagan natin, tapyasin na ang 12% na VAT sa basic goods, no? Lalong-lalo na sa pagkain at mga utilidad, pati na rin ang langis. Napakalaking ginhawa ang maibibigay niyan sa ating mga pamilya, sa buhay ng ating mga kababayan. Singilin natin ang mga buwaya at ang mga kurakot sa ating bayan. Tiyakin natin na napupunta talaga sa serbisyo ang ating pondo ng bayan. Sa bawat panauhing humarap, isang paalalang naiparating. Ang paglilingkod ay hindi salita lang, kundi gawa at paninindigan. Mga tinig na naglakas loob, mga plano at pangakong inilatag. At sambayan ng Pilipino ang huhusga sa tamang panahon.
po nagbabalik ang Vote Watch 2025, the CLTV 36 News and Current Affairs National Local Elections 2025 Special Coverage. Bago po natin puntahan ang mga reporters po natin na nasa iba't ibang bayan ng Pampanga, meron po tayong breaking news. Of course, medyo na late ng konti, ng ilang minuto ito, pero I'm sure you will be interested to find out na ayon sa City Board of Canvassers, sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, meron na pong 41% ng mga boto ang na-canvass na. So halos 50% at meron na pong resulta. So yung resulta dun sa 41% na votes na na-canvassed, ito po ang mga numero, no? Yung pong total number of clustered precincts, 239. Number of clustered precincts included in the canvass, 113. Total number of registered voters, 207,416. Total number of registered voters included in the canvass, 85,071. Ang nabilang na boto ay 85,071 na nasa 41.1%. At ang mga botong pumasok para sa, unahin ko muna itong sa mayoral, no? Sa mga kandidato para mayor ng City of San Fernando, Vilma Caluwag, Independent, 60,063 votes. Mylene Pineda Cayabyab, Cambilan, 23,581 votes. Tama ba ang basa ko? So ang susunod naman na aking babasahin ay ang Vice Mayor, ang mga nakuhang boto ng Vice Mayor. So ang Vice Mayor ay, teka muna, ang nakuhang boto ni Brenz Gonzales, Partido Federal ng Pilipinas, 60,593 votes. At ang nakuha ni BJ Tiger Lagman ay 20,785 votes. Yan po ay partial na resulta. Ibig sabihin, meron pa pong 59% ng boto na hindi pa po nakakanvas. Kanya maaring magbago pa ng malaki yan, no? So sa ngayon, yan po yung lumilitaw na trend, no? Sa resulta ng naging botohan ngayong araw na ito. Okay, sa puntong ito, uunahin natin na makapanayam si Liana na nag-ikot sa Santa Ana, Arayat at Candaba. Liana, ano bang update dyan? Alam ko, kanina ka pa umiikot. Magandang gabi dito, Sono. So ngayon nandito tayo sa Arayat, Pampanga. At alam naman po natin na itong Arayat, Pampanga ay naka-place siya under election areas of concern under yellow category. Pero generally peaceful. Ganito po inilarawan ng Arayat MPS o PNP ang naging conduct ng election dito sa bayan ng Arayat, Pampanga. And to give us more information, makakasama po natin ang Chief of Police ng Arayat MPS na si Lieutenant Colonel Leo Bacon. Ayun po. Chief, kumusta po sa inyo pong pag-iikot? Kumusta po yung naging conduct po ng election? Naging parang ng sinabi po natin generally peaceful po. Paano po natin nasabi na generally peaceful na ang naging halalan dito sa Arayat? Naging generally peaceful po ang halalan dito sa Arayat. Sapagkat simula po na nag-start yung election po natin, nag-start po yung halalan natin kaninang alas 5 po hanggang matapos po kaninang alas 7 ng gabi, wala po tayo na i-record na any untoward incident. Apo. Kapag sinabi po nga any untoward incidents, kahit po ba yung mga minor na let's say mga harassment or yung may mga nagbabantay o nagliligid-ligid sa mga polling centers, wala po ba tayo na isa ng mga insidente? Yan nga pong kagandahan. Yung 29 polling centers natin, wala po tayong recorded na harassment or any untoward incident dito po sa bayan.
historically speaking po, itong bayan ng Arayat ay isa talaga din sa binabantayan tuwing halalan dahil po mainit, kumbaga, yung labanan ng mga bawat kandidato. Pero so far po, paano po natin masasabi na paano natin na-achieve itong level ng peace and order dito sa bayan ng Arayat? Ang mahabang preparasyon po yung ginawa natin dito para ma-attain po natin yung araw ng halalan na very peaceful. Actually, as early as December, so may mga preparation na po tayong ginagawa, mga PJSTC, RJSTC, meeting, at mga conference para po ma-achieve natin. At yung isang araw nga po ito is napakahabang preparasyon po. At ito nga po yung naging resulta ng mahabang preparasyon na naging very peaceful po yung eleksyon dito po sa bayan natin. Since January 12, 2025 po, ipinatupad yung implementasyon o itong gun ban. Kayo po dito sa Arayat, meron po ba tayong mga nakumbistang mga firearms, mga armas, at meron po ba tayong mga na-arrest ng mga individual? Opo, napakarami po nating accomplishment when it comes to violation na Omnibus Election Code. Marami rin po tayong na-arresto po na wanted person. Now, we believe na malaki po ang naging contribution para ma-attain po natin na peaceful yung election na nagyan po sa bayan natin. Alright. Sir, nakikita po natin dito sa ating monitor na ito po, kanina lamang po siguro mga 10 minutes ago nung nagsimula pong matransmit itong mga data, itong mga resulta po ng eleksyon sa bawat, I believe 100 po ito present, 29 clustered business po dito sa Arayat, Pampanga, Chief. Pero ngayon po, after this po, syempre, simula pa lamang, hindi pa natin masasabi talaga kung gaano karami o kung sino yung mga mananalo. Pero after this, ano po yung actions, ano po yung gagampanan ng tungkulin po ng PNP dito sa Arayat? Actually, isa na po ang trabaho ng PNP po, maintenance of peace and order. So kahit sino pong manalo, so makaasa po kayo sa bayan ng Arayat na yung ating pong kapilisan will be maintaining the peace and order dito po sa bayan ng Arayat. Sir, from delivering the ballot boxes o mga ATMs at iba pang mga kagamitan sa eleksyon, until proclamation ba ang asahan itong PNP na nakaantabay or beyond that yung inyong serbisyo? Beyond that po, actually even beyond. Kahit na pagdating po ng mga poll na mga ballot boxes election term, at habang hindi pa po na-transmit, habang hindi pa po kinukuha ng F2 logistics yung ating po mga ballot boxes ATM, babantayan pa rin po natin ating pong mga election attorney. Alright. Thank you so much po, Chief Leo Bacon. Ayun po, Tita Son, nakasama po natin ang Chief of Police ng Arayat MPS. Maraming salamat, Chief. At maraming salamat din sa iyo, Liana. Mamaya na kita tatanungin. I was supposed to ask Liana a question kung ilan na ba ang na-canvas na boto doon sa bayan ng Arayat. Meron ka na bang... Yeah. Ito, Tita Son, nakikita natin dito sa monitor nilagay ng COMELEC dito sa ibaba para nga din sa mga supporters na gustong makita itong nagiging pagbibilang o canvassing ng votes. And yung expected voters dito sa bayan ng Arayat ay 81,178, and as of this time, 8:10 PM, nasa 35,159 na yung mga nabilang na boto at yung inaasahan pa na papasok na matatransmit na data ay nasa 26,019, Tita Son. Okay, Liana, maraming salamat at mag-iingat ka, ha? Hindi pa tapos ang trabaho natin. Ingat. Thank you very much, Liana. Patuloy po nagbabantay ang atin pong mga masisipag na reporter sa iba't ibang pong mga lugar sa buong Pampanga. At meron lamang pong pumasok na balita mula kay Lizen Morten. As of 8:04 ng gabi, so anong oras na po ba ngayon? A few minutes ago, no? Mga 6 minutes ago, 72.8% na ang na-canvass na boto sa City of San Fernando, Pampanga City Board of Canvassers. So, hinihintay po natin ang pasok ng resulta. Kanina kasi nasa 41%. Ngayon nasa 72.8%. Kailangan po makita natin kung gaano na kalaki ang diferensya ng boto, no? Maari po kasing kanina ang mga pumasok na boto ay galing doon sa mga meron ng mga pumasok dito pero hindi ko pa mabasa. Siguro hintayin natin na pumasok, no? Okay. So ito po yung
yung pumasok na... Okay, ito po yung City Canvass report. So, dito po sa report na ito, teka muna, ang tinitignan ko dito ay Vice Mayor, ha? Diyan ay Mayor ang nakalagay sa screen. So, sige, unahin na natin yung sa Mayor. Sa Mayor ng San Fernando, ang nakuhang boto ni Vilma Caluwag ay 105,704. At ang nakuha naman ni Maylene Pineda Cayabyab ay 41,757. At yan ay 72.28% ng mga botong na canvas. Okay? Vice Mayor. Tingnan naman natin ngayon yung sa Vice Mayor. Sa Vice Mayor naman, ang nakuhang boto ni Brenz Gonzales ay 107,300 votes. Samantalang ang nakuha ni BJ Tiger Lagman ay 36,209. Magbabago pa po yan sapagkat yan ay resulta ng 72.29 or 28%. 72.28% po ng mga botong na canvas sa San Fernando, Pampanga ng Board of Canvassers. Well, exciting talaga kapag sinusundan natin ang resulta ng halalan at nakakakuha po tayo ng partial na mga resulta. Huwag po kayong magtangkang lumipat ng channel sapagkat mas marami pa po tayong mga mahahalagang mga ibabalita sa inyo. At meron pa rin po tayong mga bisitang makakausap mula sa PPCRV. Abangan po din natin ang ating talakayan with ex-mayor or former mayor Jomar Hizon and of course, columnist Max Sangil of Angeles City. Huwag po kayong aalis. Magbabalik po ang Vote Watch 2025. Narito mga naglakas loob na tanggapin ang hamon, humarap, sumagot at nanindigan. Sila ang naging kabahagi ng Plataforma 2025 kasama si Sonia P. Soto. Lalo na yung mga botante natin sa Mexico, obligasyon ninyong pag-aralan, suriin, siyasatin ang lahat ng kandidato. At kami po ay nandito, pinapakilala po namin ang aming sarili at para rin po maipahayag namin ang mga plano at plataforma. Gusto ko lang pong baligtarin yung mindset ng mga nagboboto ngayon at ang mga nagpapaboto. Kasi sinasabi nila, kung wala kang pera, wala kang panalo. No money, no vote. It is a challenge for me na baligtarin yung ganon. Kasi ang dapat po natin iboboto, yung kabaro natin na may kagalingan pagdating sa kaisipan, sa ideas. Maraming alam. Isusulong natin ang mga polisiya. Mararamdaman ng kabataan ang kanilang karapatan ay nabibigyang buhay gaya ng karapatan sa edukasyon. Open invitation and challenge din sa lahat ng kabataan na tayo mismo sama-sama ang paglaban natin. I-agitate natin yung ating mga karapatan at mga polisiyang magbabago ng buhay para sa ikabubuti ng marami. Sa bawat panauhing humarap, isang paalalang naiparating. Ang paglilingkod ay hindi salita lang, kundi gawa at paninindigan. Mga tinig na naglakas loob, mga plano at pangakong inilatag. At sambayan ng Pilipino ang huhusga sa tamang panahon.
Nagbabalik ang Vote Watch 2025, the CLTV 30's News and Current Affairs National and Local Elections 2025 special coverage. Kanina po, bago po tayo nag-break, na i-announce ko po sa inyo na 72.28% na po yung na-canvas na boto. Kanya yung resulta kanina ng Vice Mayor at Mayor ay nabanggit ko sa inyo. Ngayon naman po, pumasok naman ang datos, no, para naman sa provincial level, pero sa San Fernando po ito. Hindi po sa buong lalawigan ng Pampanga, kundi sa syudad lamang po ng San Fernando, Pampanga. Ito pong na-canvas na boto para sa Vice Governor at Governor. At katulad po ng kanina, 72.28% po ng mga boto. Okay? So, sa Vice Governor po ang uunahin natin. Ito po, partial po ito, 72.28% lamang po ng boto. Although, konting-konti na lang, ano? Yung hindi po nabibilang na boto. Ang nakuhang boto ni Among Ed Panlilio ay 63,900. At ang nakuhang boto naman ni Governor Dennis Pineda o Delta Pineda ay 75,562. Para naman po sa gobernador, ang nakuhang boto ni Bailon ay 69,631 at ang nakuha ni Vice Governor Pineda na tumatakbong governor ay 73,127 votes. Si Ginoong Santos po ay nakakuha ng 967 votes. So ito po ay 72.28% pa lamang po ng boto. Kanya hanggang mamayang konti ay mabubuo po natin ito pag naipadala na po mula dyan sa Board of Canvassers po sa siyudad ng San Fernando. Sa puntong ito po, makakausap natin, nagtiyaga po na makasama natin dito kahit alam nating pagod na ang kinatawan po ng PPCRV. Ano? Makakasama po natin dito at makakakwentuhan natin tungkol sa mga naging resulta ng halalan kanina na kanilang binantayan. So kasama po natin sa studios ang Executive Director ng PPCRV Pampanga, walang iba kundi ang ating suki na si Ginoong Rene Galang. Good evening po kaya kayo. Maya pabengi po, Ma'am Sonia, kareng kalalawigan tamo po kay Tikim Pampanga at sa mga kareyon natin dito sa Central Luzon na sumusubaybay sa ating himpilan, CLTV 36. Magandang gabi po sa inyong lahat. Dakalo salamat po kaya kayo. Balo ko po mapagal na kayo. Ay, pero burida kayo pong kutnangan. Kumusta po ang pamagbanteyo ngening patingapon? Dakal salamat po, Ma'am Sonia. Kalupa na po ning daramdaman tamo, meging eleksyon o halalang keting katamong lalawigan, meging mapayapa naman po. Po. Buri na sabihan, alang dakal untoward incident at nung atin mo rin pong meging kasangkanan, reta pong meging issue po, lalong-lalo na po kareng katamong automated counting machines po. Okay. So, para po kayo, siyempre, dakal na ko po karanasan, experience, kaya pamagbante. Yes. Para kayo, nano yung pakiramdam nyo, masaya kayo, kening milyare, ating kayong, kasi nung matureng milyare, problemado kayo ngayon, Opo. Of course, masaya na kami man po, uling mumunandili, may kasuyo kami po Kembalen, bilang PPCRB. At ikit mi po medyo lalo nang yeni maragol mo rin po yung meging papel dareng kaya katamong volunteers PPCRB lalong-lalo na po ketang ausandang voters assistance. Kasi po balang almost all voting centers po may ka
voters assistance desk po as early as 5 a.m. Higit ko na po, nandin. Kasi boto ko 5:30 in the morning eh. Karas ko, ikit ko agad ding desk dari ang PPCRB. Opo, uli pong mika windows pin for vulnerable sectors na po, yung mga PWDs, yung mga senior citizen at saka pregnant women po, no. So, na-deploy po namin yung ating mga volunteers as early as 5 a.m. to assist the voters para po madali lang makita yung mga presinto kung saan sila dapat pumunta or magboto. Ikayo po, may kapagboto kayo? Ay, opo, Ma'am Sonia. Maranon na po. Bayo ko pumunta kening katamong provincial headquarters. Bigboto na ako. In provincial headquarters, yung po kaya sakop? Yes po, Ma'am. Okay. Pining Pampanga Secretary. So, siguro, nakalatao kayong sakop kanya. Actually po, Ma'am, magumpisa na la pong daratang reng retrieve ERs designated for PPCRB copies po. So, ngayon po mag-chat no po ring municipal coordinators on the way no po. Uling ulipin pong ikitamo naman kay report you ati na pong matatabulate ka ring municipal canvassers. So, buri nang sabyan po kareng presinto po mayari tinang mayari. So, once na binyede po itang copy me for PPCRB. So, i-transport na no po kaya katamong provincial headquarters, ma'am. At ikayuman kanyan, detang akakwada ka rin nialiwang munisipyo, lulub na la naman kaya kayo po na Actually po, ma'am, unlike before po, may kaka-parallel unofficial count ya po kareng provincial. But by this time po, uling kaya taping sinabi ng Attorney Elmo, in transparency server, atin niya naman po directly in PPCRB National. Yes, nationwide ya po. Nationwide ya po. So, Hinawi kepin nandin eh. Opo. Ating kayuping muna man PPCRB. So, ikayo po kanyan, pwede yula namang lawen kanyan ketang PPCRB, deta pong resulta kay ni Puking Pampanga ne po. Keng national no po makadiretso. Yes. So kasi rin nyo po ngan lawen. Opo, karing kami po makalink kumbaga. Karing ko ngan makalink ne. At kengke kayong panlalawe, kengke kayong meging sabyanta ng pamagbante ngening banwang IT. Sabi yun na mas miracle kayo volunteers kumpara kareng aliwang banwa o may ditakla rin volunteers at dakal na ba rin kaya nakanyene kumpara ka rin matwa, things like those. Apo. Munang dili po, we have around 4,000 PPCRB volunteers for the province of Pampanga. Pero almost 4,000 volunteers. Opo, pero as compared po with the other or previous elections po, medyo meditakla po rin katamong volunteers na. Pero in kasantingan na po, ma'am, lalo na po uli na ning technology ngeni, wherein rin katamong kayanakan ilang mas makaintindi, mas merakal na po rin katamong ketang youth sector volunteers po, ma'am. I see. So, makatabang puso yung makanyan uling imburin ang sabihan elamilala ko pamanyuyo reng kabalenta mo keng makanya na obra na ng PPCRB. Opo, ma'am. Actually, it's a mix-up of retang veteran na PPCRB tamo. Siguro may dagdagan lamo mo kareng kayanakan po. And at least po, rening kaya katamong kayanakan yeni, may involve la po keng makaniting gawain. At least itang pang makabayan na po, ma-enrich naman po. Kaya relang panga-Pilipino. Nandin natin kasing Manalbeco, national lang po, pang local coverage. Ikit ko, national, kareng aliwang balen, aktibula naman din PPCRB. Retang may interview kaya na akong katula. Kasi, ang sasabihan dapin na inkarelang core values, kabang anakla, iyang bala mo, tuturunan ng PPCRB nung makanano lang sumuyo, king balen, at nung makanano, bilang kayanakan, ila naman ing manalilike kayo na malambat ng magsilbi mo naman. Pero at this point po,
i-break tayo pa mo ining nung nanuya po ining tinggap ko pong resulta. So kalupa na po niyan sinabi ko nandin, 72.28% na po ing may canvas aboto kayong San Fernando. At ngayon naman, yung ibalita ko kaya kayo, member of the House of Representatives naman. So, o ini po ing meging resulta kayong San Fernando, ing menikwang penaka matas aboto, yapin Mika or Micah Gonzalez, 81,426. At Kong Paul Kiwa, menikwayang 5,735. At Dr. Hazel Tumang, menikwayang 52,103 votes. O yan po, 72.28% dapureng botong may bilang na. So atin tapa pong panayan, pilang pamporsyento yung panayan tamo? 27. Ditak na mo, ne? 27. So, ang gapota po kanyan, ne? Deta pong, sana po tang i-announce tayo, miyari no, retang 100, remainder, daretang 100%, ne? Eko po mama ko because ila po yung ibalita mi kaya kayo kanyan. So, atin tapang mapila na minuto para pagsabyan tayo i-kongre, ne? Nano po kanya intutok yung gawan, ika yung PPCRB? Apo. So, keng kasalukuyan po, pinpungyen uling tali nala po, rin keng Municipal Board of Canvassers. So, rin kaya katamo pong volunteers, magpisano pong mangolekta karetang designated copy for PPCRB ne po. And then, after po nining potang halos may biling lala, sabi yung mga 100%, tinya naman po kasing random manual audit agagawan ng PPCRB. So, inggawa na po, usually po, mamili lang presinto in every province or city, makanita po, and then mag-manual audit la po. And then, in PPCRB, kaya baya po karetang observer naman kanita. So, nung tutusin po, kaya pa po mayaring ngening aldo na ning adyang milabas ng election, uling atin pa pong tutuking prosesong gawa na po ng PPCRB. Kanyan. At ing buri ko pong meto nga ikutang kaya kayo, nanong a-observe yo po karetang watchers dare po miyaliwang partido na at po karen kilub dareng presinto, voting precincts po. Ing metong na pong kasantingan ning uling yung pamiki adwangan mi po ning COMELEC na ampo ning PPCRB. So, ikami pong PPCRB watchers po, ila talagang prioritize dang papaluban keng presinto ne. Anya, nandin po ating kaming dita ka issue with regards po karetang magbotong ketang vulnerable sectors kanapin. Kasi atin po karela, lalo na karetang senior citizen, magkasakit lang mag-shade. So, compared po karetang poll watchers na rin ng kandidato ang pong partido, ikami mo po ing maka-authorize na manantabe karela para mag-shade po. At the same time po, kareni pong poll watchers na ng partido o ring kandidato, nung sakaling overcrowded na po yung polling precinct, pwede daw pong palwalan retang at in PPCRB yap po pwedeng makokeng kilo. So far po kayo talaga ing authorized na magbante. Opo. So far po karetang uling mag-assist lamo na po ang pong kumbaga mag-observe. May karagdag mo rin po kitang sa sabihantanan din na mapayapa naman kasi ala namang as far as king report na po rin watchers poll watchers mo, ala naman maging commotion king within the polling place or
polling precinct po. Opo. Balo ko po, dakal ko pagawan, baka kailangan kayo naman magpainawa. Yung lagyo na po rin si LTV 36, magpasalamat ko po kaya kayong pamanyatang. Yung peg kay muting oras yun, bistat man balo ko, dakal ko pagawan, at mapagal na kayo rin. Siguro po kayong puntong iti dinanda kong pamikatagon na pasalamatan nyo nga din kaya kayong volunteers o nung ating ko pong mensahe, maski kanino, at suya po kaya kayo ing oras. Okay. Po. Mumunan dili po, dakal salamat mo naman po keng CLTV 36, Ma'am Sonia, keng binyay yung pagkakataon, banta, adakemi po, ining panibayong karanasan, daring kaya kaming volunteers, kaya keng milabas sa kaniting 2025 midterm national and local election. Of course po, Ma'am Sonia, buray mila pong pasalamatan rin kaya katamong egan-agan ng PPCRB volunteers na hanggang yeni po, magumpisa nanding maranon, hanggang yeni, gugusal pa kareng presinto. Ne po, buritala naman pong pasalamatan rin kaya katamong kaparian, kaya tiking Archdiocese ng Pampanga, rin pong parish priest na mig-alaw karelang, karelang parishioners na maging active keng pamag-assist kening election po. At of course po, yung pamunuan na po ng sakop, nagagamitan tamo, kayan taber, yung executive director, yamong Kenneth Alde, ating kayang assistant, yamong Justin Gatos, keng antabed, apo po rin keng sakop, ring magobrada, keng pamanantabed, apo, keng kaya katamong obra ngayon election. And of course po, kailangan tayong pasalamatan ng kaya katamong kagalang-galang obispo. Arsobispo Dong Labarias po, keng kayang Saup, Antantabe, kaniting PPCRB Pampanga po. Salamat, Kong Rene. At welcome. Congratulations, job well done, adapin po, maski pa po pamyaring obrayo, at least ngayon kabengya na ini, pwede tampong sabihan na keng lugod at saup ning apong Ginoo, agampanan yung masaleseng obra para po kareng memalen at para keng kaya katamong kaluguran na probinsya at kaluguran ang bansa. Dakal pun salamat. Dakal salamat mo naman po, Ma'am Sonia. Huwag kayong aalis, magbabalik ang Vote Watch 2025. Narito mga naglakas loob na tanggapin ang hamon, umarap, sumagot at nanindigan. Sila ang naging kabahagi ng Plataforma 2025 kasama si Sonia P. Soto. Ang aming bayan ay pinapangarap po natin maging isang napakalaking syudad na yung good governance, transparency and accountability na makakantan ng bawat pamilya. Sa pamamagitan ng party list na ito, yan ang tumugon sa pangangailangan ng mga matatanda. Para habang bata, i-google mo na pong lahat ang lakas mo. Dahil alam mo sa pagtanda mo, ikay kakangalig. Bibigyan kalinga ng gobyerno, bibigyan ka ng gamot na gagamot sa sakit mo, bibigyan ka ng bahay na kakanlong sa ulo mong nainitan, at higit sa lahat, bibigyan ka ng maganda pang kinabukasan habang ikay nabubuhay. Wala ka na sanang intindihin. Kami po, from the Guardians Doctrine, meron kami tinatawag na vision. Okay. Yung ligtas, nagtutulungan at maginhawang komunidad, or safe, inclusive, sustainably developed communities. Ito yung nakikita naming way para umunlad ang ating bayan. Kasi public safety is a prerequisite siya para umunlad tayo. Pag magulo po ang ating bayan, awayan dito, awayan sa politika, krimen, kung ano-anong mga nangyayari sa atin, wala pong pupuntahan atin. Sa bawat panauhing humarap, isang paalalang naiparating. Ang paglilingkod ay hindi salita lang, kundi gawa at paninindigan. Mga tinig na naglakas loob, mga plano at pangakong inilatag. At sambayan ng Pilipino ang huhusga sa tamang panahon.
Babalik ang Vote Watch 2025, the CLTV 30's News and Current Affairs National and Local Elections 2025 special coverage. Ngayong gabi po, hindi lang tayo magbibigay ng mga update, kundi tatanungin din po natin ang ilan po sa mga resource persons na naimbitahan po natin na makausap. Kung mamarapatin po ng ating susunod na kakausapin, tanong po natin sa kanya kung anong kanyang fearless forecast, ano sa magiging resulta ng halalan sa siyudad ng San Fernando ngayong gabing ito. At this point in time, I'd like to introduce to you ang atin pong bisita. Nasa Zoom po siya, hindi po natin siya kasama sa studio. Walang iba kundi ang dating alkalde ng bayan ng Bacolod na minsan ay sumubok din na tumakbong gobernador ng lalawigan ng Pampanga. At ngayon, siyempre, wala na po siya sa larangan ng politika. Ngunit siya ay nananatili marahil bilang taga-suporta kay Lolo Cap na tumakbong konsihal ng siyudad ng San Fernando. At siyempre, ang ating pong bisita na si former Mayor Jomar Hizon ay isang respetadong negosyante. Magandang gabi po sa inyo. Sir Jomar, magandang gabi po. Magandang gabi, Ate Sonia, at magandang gabi rin sa ating mga nakikinig. Long time no hear, long time no see. Oo nga po, siguro 10 years? Hindi lang, matagal. Napakatagal after the natin. election. Oo. Yes, 6 years. Opo, matagal na tayong hindi nagkikita at nagagalak ako, nagpaunlak kayo sa aming imbitasyon sa inyo ngayong gabi. Nasundan niyo po ba ang resulta ng bilangan ng boto sa siyudad ng San Fernando, sir? Nasusundan ko po, Ate Sonia, at actually, I am not expecting that margin, no? Dahil unang-una, kilala ko ang mga katunggali sa politika. Dahil kahit paano, nung nakaraan, alam ko kung paano sila kumilos. Pero napansin ko mukhang this time, medyo parang hindi talaga yata pumapayag ang San Fernando na maging Pineda ang magiging alkalde nila. So, ang fearless forecast po ninyo, kahit mabilang yung mga natitira pang mga botong hindi pa nabibilang sa siyudad ng San Fernando, tiyak po na ang mayor ng San Fernando ay si Mayor Vilma Caluwag pa rin, sir? Base sa nakita kong resulta, and I think it is already 71%, hindi ba? And nasa 105,000 si Vilma, at ang registered voters yata ng San Fernando is something like 207. So kahit ibigay na lahat yung natitira, mukhang panalo na si Vilma sa laban na ito. So, Mayor Jomar, sir, ito pong as of 8:41 po ng gabi, nasa 95.4% na daw po yung na-canvas na boto sa San Fernando. At sabi po ni CCS operator ng City Board of Canvassers na si Ginoong Romeo C. Sapaw, ang boto na lang po mula sa 11 voting precincts sa buong syudad ang inaantay na matransmit. So sa inyo pong pagtataya, sabi nga po ninyo, kung gano'n na po kalaki ang diferensya ng boto, sa palagay ninyo, kahit na mabilang lahat ito, ang panalong alkalde ng siyudad ng San Fernando ay ang incumbent mayor na si Mayor Vilma Caluwag. Sir, ganun po ba? Kanina, Ate Sonia, ang nakita ko 105,000 at si Pineda nasa 41,000, no? Kanina, no? Pero ngayon, I do not have the latest
Kung nakapol man si Pineda, hindi ko alam. Pero the way ang trending, kahit na considering na 207,000 lang yata ang registered voters ng San Fernando, at kung 105, that is more than one half. So, panalo na si Vilma. Okay, sir. Kumusta po si Lolo Cap, sir? Ganun ang sabi rin ng mga sumusubaybay sa mukhang number 5 or number 6 yata si Lolo ang Cap. aking ama. Yeah. At in-expect niyo po ba na ganito kalaki yung makukuhang boto ni Lolo Cap, sir? Expected namin dahil medyo maganda ang pananggap ng mga tao sa kanya. Pero hindi ko inaasahan ang masyadong malaking margin. Mukhang landslide ang panalo ang incumbent mayor natin, si Mayor Vilma Pati na si Brents, Pati ang po kanyang vice mayor. Hindi nga nagkakalayo ang botong nakuha ni Brents Gonzales at ni Mayor Vilma Caluwag. Yes, Ate Sonia. Oo. At doon po sa governor, tumakbo po kayong governor. Ano nga po pang taon nung tumakbo po kayong governor? 2019, Ate Sonia, no? Nung 2000, if I may add, no, bagamat ito ay wala sa itinanong ninyo sa akin, nung 2022, kung saan humabol si Gov. Bailon laban sa ating governor kasalukuyan, ang napansin namin, pagdating sa survey, mahina si Gov. Bailon. Pero pag eleksyon na, yung araw na ng eleksyon, parang nagbabago. Kamukha rin ng aming napansin during ng mga nagko-conduct ng mga survey at kami ay nababalitaan, ang percentage ni Gov. Bailon ay hindi ganyan kagandahan. Pero mukhang maganda ang labanan nila compared sa 2022 ni Gov. Delta. Imagine, pati sinanay na ang nilaban nila, and yet mukhang ang tawag sa wikang Kapampangan balikatan ang labanan. Kung sa sa San Fernando pa lang po naman yung nakita nating boto, pero tama po kayo, parang balikatan nga po kung sa siyudad ng San Fernando, dun sa nakita nating resulta ng 72.28%. Hindi ko po alam kung paano nagbago ang botong nakuha ni Governor ni Bailon at saka ni Nanay Lilia Pineda, ngayong 95.4% na po. Pero kanina, mas mataas ang botong nakuha ni Gov. Delta, Gov. Dennis Pineda, kumpara kay Among Ed para sa pagka-vice governor. Pero hindi po din ganun kalaki kumpara po sa mga nakaraan na nakita po nating resulta ng botohan. Kanya tama po kayo. Ano po kayang ibig sabihin? Gusto niyo po bang magbigay ng pagsusuri, sir, dito po sa ganito pong trend, kung inyo pong mamarapatin? Alam mo, Ate Sonia, ang aking napapansin, no? Pagdating sa survey, parang hindi mo nakukuha ang totoong pulso ng mga tao. Lalo na pag ang naglalaban ang pamilya ng mga Pineda at ibang mga kandidato. For whatever reason, hindi ko rin masabi kung bakit. Pero pagdating sa election mismo, nagbabago ang resulta. Just to give you a partial results, no, na nakuha ko sa Bacolor, natapos na ang counting sa San Isidro at nanalo si Gov. Bailon ng mahigit na o kulang sa more or less na
300 votes. Pag sa Cabalanzan, nanalo ng 328 si Bailon. Pero base sa survey actually nagpa-survey kami. Base sa survey, hindi ganyan ang resulta at malaki ang margin ng survey. Pero hindi ko expect na ganyan ang magiging resulta ng labanan ni Gob Bailon at saka ni Gob Nanay sa ngayong 2025 midterm election. At kung ganito po ang naging resulta trend, no? Hindi pa naman ito ang final result, pero meron na pong trend na balikatan si Nanay at saka si Bailon, gayon din si Among Ed at si Gob Dennis Pineda. Meron po ba kayong, at yung inyong nakita din na resulta sa dalawang barangay ng Bacolod, meron po ba kayong nakikita na ganitong trend din kaya sa ibang mga bayan sa Pampanga, sir? Hindi ko masasabi yan na it's premature masyadong magsalita, no, Ate Sonia. Pero ang napapansin ko, maybe siguro pag mapag-uusapan ng mga pamilyang Pineda ang naging resulta ng eleksyong ito, maaaring they should ask, ano kaya ang naging problema? Despite na marami naman sila natutulungan, marami naman na hindi lang sa antas ng kalusugan. Marami sila natutulungan. Pero bakit? What's wrong? Maybe sila ang mag-assess ng ganong sitwasyon at magtanong-tanong na rin sa mga advisors nila. Dahil unang-una, ako hindi ko rin inaasahan na ganyan ang magiging resulta sa Ate Sonia. Hindi ko inaasahan. Ako'y kahit paano nabibigla ako sa resulta, lalo na sa San Fernando. Hindi ko akalain. Alam ko na malamang na may panalo talaga ni Vilma ang laban niya dito sa San Fernando. Pero hindi ko inaasahan na ganyan ang magiging margin. Landslide. Ang dating landslide talaga ang resulta. At mukhang doon sa mga nakukuha nating mga partial result, maganda rin ang naging performance ng mga konsehal sa line-up ni Mayor Vilma kasi maganda ang resulta ng ang performance ng mayor, vice mayor at lumilitaw na maganda din ang resulta ng mga naka-line up sa kanya. Kabilang na nga ang inyong magulang na si Lolo Cap kasi Lolo pasensya na, nasanay na ako sa Lolo Cap, no? Si Lolo Cap ay lumilitaw na nasa top 5, ano po. So, Ate Sonia, sa katunayan na isa lamang ang incumbent sa top ni Mayor Vilma, no? At majority nasa kapila. Bigyan na lang natin ng halimbawa ang aking kapatid na si Ricky. Noong 2022 ay 3 doon sa placing niya sa pagkakonsehal. Pero ngayon, bakit ang layo? No? Nasaan po siya ngayon? At siguro, number 17 yata ang ano niya, ang level niya. Malayo. So mukhang napalayo siya. Oo. Pero ganun pa rin, I cannot make any remarks kasi unang-una, I'm not in the position to say, kasi ganyan sila, ganyan, no? Siguro, they have to evaluate what went wrong. Bakit si Mayor Vilma nahatak niya lahat ang kanyang mga konsehal? At bakit yung ibang mga incumbent, ilan yun? Si Lagman, Tina Lagman, si Macalino, ang aking kapatid,
si Kap Puti, sino pa yung Rosemary Kalimlim. Kalimlim, 5, no? Pero what went wrong, no? Kung i-assess nila, siguro mas alam nila. Kasi kung halimbawa ako ang magsasabi, bakit sobra naman magsalita si Jomar na ito. Ayoko kong magsalita ng inappropriate. So, evaluate ano ang nangyari. I-assess na lang nila ang kanilang sarili. Okay. Maraming salamat po, Sir Jomar, sa inyo pong pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Baka meron po kayong panghuling mensahe na nais ipaabot sa atin pong mga kababayan dito po sa lalawigan ng Pampanga, sir. Go ahead. Maraming unang-una, Ate Sonia, maraming salamat at naimbitahan ninyo ako. Bagamat tayo ay matagal nang hindi lumilitaw sa publiko, lalo na sa larangan ng public service. Ang masasabi ko lang, kailanman wala nang maganda pa sa may kababaan ang loob. Yung bang huwag kang magsalita ng patapos para kung masakali ikaw ay nailagay sa pagkatalo, hindi masakit para sa isang kandidato. Dahil kung matayog ang ating lipad, pag tayo ay bumagsak, masakit ho yun. So, yung may papayo ko, kahit ito ay sinasabi ng aking yumaong ina, kailanman huwag kang magmataas at ikaw ay magpakumbaba. Yun ang aking maipapayo. Hindi lang po sa ating mga kandidato, pati na kahit na po sino sa ating mga kababayan, Ate Sonia. Maraming salamat po sa inyo, former mayor ng Bayan ng Bacolor, Pampanga. Maraming salamat po. At this point, atin namang babasahin. Initially, meron na pong, ang bilis, meron ng partial and unofficial result. As of 8:48 ng gabi, May 12, 2025, para sa pagkasenador. So, nangunguna pa rin si Bongo, 14,317,235. Number 2, Bam Aquino, 11,883,138. Bato de la Rosa, 10,847,704. Erwin Tulfo, 9,388,634. Kiko Pangilinan, 685,135. Ika-anim, Ping Lacson, mahigit 8 million, followed by Tito Soto. Number 7, mahigit 8 million. Followed by number 8, Rodante Marcoleta, mahigit pa rin 8 million. Followed by Pia Cayetano, number 9, 8,057,000 plus. Number 10, Camille Villar, 7,296,000. Followed by Amy Marcos with 7,263,000 plus. And number 12, Lito Lapid. So yan po yung trend sa kasalukuyan. Hindi pa ho yan ang buong resulta ng halalan sa pagkasenador. So babalikan po natin yung iba pong mga kasama po natin na nasa iba pang mga lugar. At this point, meron po tayong pumasok na resulta ng partial result ng halalan sa PORAC. Nasa 82% pa lamang po. No? So meron pang hindi mga nabibilang na boto sa ilang mga voting precincts. Ang nakuha pong boto ng kandidatong tumatakbo para sa pagka-mayor ay ang nangunguna ay si Mayor Kapil na may 33,670 votes at si Ginoong Tapang naman na merong 20,203 votes. At ito po ay 82% po
ng na-canvas o nabilang na boto sa bayan po ng Porac. So, at this point, syempre, hindi po mabubuo ang atin pong gabi kung hindi ko papasalamatan ang nagbibigay ng laman sa aming tiyan. Dito po sa CLTV 36 studio. Maraming salamat, Grumpy Joe! Napakasarap ng inyong pagkain at talaga namang busog na busog yung atin po mga production team. Kanya kung minsan, dahil sa sobrang kabusugan, nakakalimutan nilang ibigay sa akin yung mga dokumento na kailangan ko para sa report. Huwag po kayong aalis. Marami pa po tayong tatalakayin dito sa Vote Watch 2025 ng CLTV 36. Narito mga naglakas loob na tanggapin ang hamon, humarap, sumagot at nanindigan. Sila ang naging kabahagi ng Plataforma 2025 kasama si Sonia P. Soto. But when I ran for my first term in 2019, I promised to make difference with my administration. Itabong gampeng ako, agawa ko sobra pa. Soft and hard project, gawa tamo po within 22 months. At ngayon po, kakitsyo naman ng mga nano kong mag-obra. Ita pong lugod, po seasonal politician ni Mayor J. Ating ko kontrato ay na masalita. Mabilis at ating ko pong plano at programa para hindi matamong baler. Kailangan na po siguro ni San Simon Ngeli, bayo naman. Bayo namang strategy, bayo namang pamang gobyerno. Dito po, maririnig po niyo sa akin ngayon na puro advocacy lang yung pinag-alaban natin. Walang pangalan, walang mukha ng politiko. Ito po yung bayong masantol na kung saan kapag po nanalo tayo, panalo ang tao natin. Sa bawat panauhing humarap, isang paalalang naiparating. Ang paglilingkod ay hindi salita lang, kundi gawa at paninindigan. Mga tinig na naglakas loob, mga plano at pangakong inilatag. At sambayan ng Pilipino ang huhusga sa tamang panahon.
Nagbabalik ang Vote Watch 2025, the CLTV 36 News and Current Affairs National and Local Elections 2025 special coverage. At ngayon naman po ay bibigyan ko kayo ng balita tungkol naman sa resulta ng halalan sa Mabalacat. Sa Mabalacat po ay hindi pa tapos ang bilangan pero nasa 80.09% na daw ang nabilang o na-canvas na boto. At sa na-canvas na boto na 80.09%, ang nananalo o nangunguna para sa Vice Mayor ay si Ginoong June Castro na may 70,084 votes. At pumapangalawa si Winwin Garbo na may 48,204 votes. At para naman sa pagkaalkalde ng Mabalacat, ang nangunguna ay si Geld Aquino na may 66,424 votes at ang kasalukuyang mayor ng Mabalacat na si Chris Garbo ay may 48,665 votes. Yan po ay partial pa lamang. Meron pa pong mga botong hindi pa na kakanvas o nabibilang at nasa mga almost 20% pa po ng mga boto iyon. At this point, makakasama natin o makakausap natin si Lizen Morten na nakatutok sa canvassing ng mga boto sa lungsod ng San Fernando. Nandun po siya sa Heroes Hall ngayon. Hello Lizen, kumusta ka? Yes, Tita Son, ito okay lang, malamig ang aircon dito sa loob ng Heroes Hall, particular dito kung nasan kami ngayon ni Kuya Art, nandito kami sa amphitheater at dito sa aming gawing kaliwa, nandito yung sa session hall, kung saan isinasagawa o saan nag-establish yung City Board of Canvassers ng Siyudad San Fernando, Pampanga. Medyo na-enjoy naman namin yung aircon ngayon dito kasi kanina, Tita Son, maghapon kaming nasa labas mula alas 6 ng umaga hanggang magdilim. Ayan. At yun nga, nakikibalita kami dito patungkol dun sa bilangan na isinasagawa ng COMELEC Siyudad San Fernando para sa mga tumatakbong alkalde at vice-alkalde at mga kandidato, iba pang mga kandidato dito sa siyudad. At ito nga, as of 8:04 kanina, Tita Son, ay meron ng 72.28% votes yung nabilang or yung na-i-announce ng ating mga election board of canvassers dito. Hindi, nakuha ko na yun. Lizen, nakuha ko na yung... Partial and unofficial. Lizen, oo. Nakuha na namin yung resulta na yon. Nakuha na namin yung resulta na yon at nai-anunsyo ko na. Ang gusto kong malaman, mula kanina na-announce natin yung resulta ng 72.28%. Ilang porsyento na ang nabilang o na-canvas sa oras na ito? Kasi 1 hour na ang lumipas, mahigit mula kanina. Tama ka dyan, Tita Son. Although wala pang ang announcement ng particular na bilang ng mga na-canvas na votes, in-announce kanina ng mga Board of Canvassers dito, Tita Son, na 4% na lang, less than 4% na lang yung hinihintay nilang ma-transmit dito sa kanilang headquarters at yan ay mula sa 3 presinto na lang, particular sa mga barangay ng Bulaon, San Isidro at Del Pilar. Sila na lang yung iniintay at inaalam pa sa ngayon ng ating mga Board of Canvassers kung ano yung dahilan ng kanilang pagiging delay. At kanina nga nababalitaan namin mula rin sa CLTV 36 News na tila ang ibang mga ACM o automated counting machine ay nagkakaroon ng problema sa network at iniimbestigahan nila sa ngayon kung paano mapapabilis upang maging 100% na at makapag-proclaim na yung mga mananalong kandidato dito sa Siyudad San Fernando. Oo. Lizen, may mga nagtatanong dito, kumusta ba yung resulta ng botohan para sa mga posisyon ng konsehal? Kanina kasi, ang dating mayor ng Bacolor na si Jomar Hison ay nakapanayam ko. At ang tatay kasi niya na si Lolo Cap ay
tumakbong konsihal ng siyudad ng San Fernando. Sa kanyang nakuhang mga impormasyon, parang nasa number 5 si Lolo Cap. At nabanggit din niya ang incumbent na konsihal na kapatid din niya na si Councilor Ricky Hison ay napakalayo daw, parang nasa number 17. Meron ka bang listahan ng resulta ng botohan o ng votes garnered ng mga tumakbong konsihal sa halalan na ito sa siyudad ng San Fernando? Lizen. Yes, Tita Son, sa kabutihang palad, no, although mabilis kasi yung mga pangyayari, no, within minutes lang ay nag-update, nag-refresh itong ating transmission dito sa both of City Board of Canvassers. Ayan, mapalad naman tayo na nakunan natin yung 72.28% voting turnouts kanina. So 804 kanina pa ang nakunan namin yung top 12, Tita Son. Nangunguna dyan si Cristel Ato Agustin, sunod si Doc Benji Angeles, pangatlo si Elmer Benko, pang-apat si Nanay Cap Kalimlim, panglima si Mark Joseph Carrion, pang-anim si Tin Kings Chua, pang-pito si Jay Cuyugan, at pang-walo si G4 David, pang sumusunod dyan si Tino Dizon, at dito si Angelo Jr. Hizon at Ricky Hizon magkasunod sa 10 at 11. At ang number 12 ay si Tina David Lagman. Yun ang top 12 as of 8:04. Ang hinihintay pa na lang natin ngayon kung may pagbabagong naganap dito sa listahang ito, dito sa mahigit kulang-kulang isang oras after netong 8:04 update sa atin ng mga taga-bilang ng boto ng Siyudad San Fernando. Dito, Tita Son. Kumusta naman ang sitwasyon diyan sa mismong Board of Canvassers diyan sa Heroes Hall? Ayan. Siguro Kuya Art, pakita natin sa kanila. Ayan. Sige, ayaw lang po kasi naming makaistorbo sa kanila pero papakita po ni Kuya Art yung pong sitwasyon dito sa session hall kung saan isinasagawa yung pagbibilang ng boto. Ayan. Lizen, meron ka bang ideya kung mga more or less anong oras magaganap ang proklamasyon ng mga nanalo ngayong gabi? Hello, Tita Son? Oo. Sige, nakikita namin ang mga nangyayari dyan sa pamamagitan ng nitong pinapakitang camera. Si Kuya Art po. Ayan po yung graph na ipinapakita sa atin na sinasabi ko pong nag-refresh mayat maya. Kung makikita niyo po dyan yung graph na may kulay dilaw, ayan, yung kulay pula muna, yan na lang po yung iniintay ng mga presinto na kailangan mag-transmit. Oo, napaka-konti na pala, no? Habang sa kabila naman, dun sa kulay dilaw, ayan, yan yung yung kulay green, yun lang ang mga bumoto out of the registered voters ng Siyudad San Fernando. Yung mga dilaw, hindi po sila bumoto. At nasa 30,375 sila out of 177,041 registered voters. Pakiulit mo nga yan, Lizen. Ilan ang registered voters at ilan ang hindi bumoto? Ilan ang bumoto at hindi bumoto? Lizen? Ayan. Ulit po, no? Ayon po dito sa graph na ating nakikita, sa buong Siyudad San Fernando, meron tayong 207,416 total number of expected voters. Pero yung mga bumoto lang ay 177,041 at ibig sabihin yan, 30,374 yung mga hindi bumoto ngayong araw. Ayan po. Wala namang mga nagiging problema diyan. Actually nga, Tita Son, no, yung mga nandito yung Philippine Information Agency, Gitnang Luzon, na kasama naming nagbabantay at yung mga kanya-kanyang watchers ng mga
partidong nagsitakbuhan dito at sila mismo ay nabibilisan sa naging proseso ngayong taon na ito ng halalan at ito daw so far yung pinakamabilis na turnout na nangyari sa ating history base sa kanila. Wala namang mga reklamo, pagpapatigil ng canvassing, mga protesta sa resulta so far? So far, Tita Son, wala. Ayan, medyo time team naman po ang mga tao dito. Pero sa labas, Tita Son, may mga naririnig na kaming nagpapaputok. Hindi namin alam kung ano yung ibig sabihin ng mga nagpapaputok na yun ng fireworks o parang mga kuitis. Hindi namin nakikita. Pero narinig sila dito sa kasalukuyan. At given na we are in the city of San Fernando, malamang ang ilan sa kanila ay nagbubunyi na. O pwedeng bacolor din. Oo, pwede rin pala, Tita Son. Oo, dahil bacolor ka ba boboto, Lizen? Sa Bulaon po, bale San Fernando po. Kanya pala, di ba? Resettle po kasi kami. Nagkita tayo kanina di ba? Kaninang alas 6 ng umaga, nagkita tayo sa Bulaon. Tinangka ko pong pumoto kanina, kaso hindi naman po ako PWD senior citizen at nagdadalang tao, kaya medyo nahiya po ako. Kaya dumiretso na po ako para mag-cover sa Dolores. Pinalikan ko na lang po yung Bulaon nung bandang hapon at mabilis naman po yung naging pagboto. Oo. Kanyanan din, mikit ka ta, alas 6 ng Abak King, Bulaon Elementary School. Ka pa may kapagboto, pero ako may kapagboto na ako 5:30 Oo. So, apil po yung perks na rin senior citizen naman. Oo, buti naman, merong kaming perks. Babalikan kita mamaya, Lizen. Sana kapag nabuo na at meron ka ng balita na magkakaroon ng proklamasyon sa San Fernando ng mga nanalo, ipaalam mo agad sa amin. Hinihintay na lang natin yung 3%. Mag-a-update ako agad, Tita Son. Sige, maraming salamat sa inyo ni Art Lizen Morton. Okay, ngayon naman meron tayong pumasok na balita, So, ang balita ay mula naman sa, hindi ko na alam kung anong uunahin ko. So, mula sa bayan ng Porac. Sino bang nasa bayan ng Porac sa ating mga kasamahan? Jody po. Si Jody Mercado nagpadala nitong resulta na ito. Maraming salamat sa iyo, Jody. At meron siyang ipinadalang resulta naman para sa mga tumatakbo sa pagka-gobernador at vice-gobernador doon sa bayan ng Porac. So kung botante po ng Porac ang pag-uusapan, bumoto po sila ng gobernador at vice-gobernador at ito po yung resulta. 83.66% po ito ng mga pumasok na boto na bilang na boto o canvas na boto. Ano po? So, unahin ko po sa posisyon ng Vice Governor. Ang nakuha po ni Among Ed Panlilio ay 27,604. Sa ano po ito? Sa Porac. At ang nakuha po ni Governor Dennis Delta Pineda na tumakbong Vice Governor ay 32,051. 32,051. Okay? At para sa posisyon ng ng gobernador, ang nakuha po ng kandidatong si Amado Santos ay 480 votes. At ang nakuha po ni Vice Governor Nanay Lilia Pineda na tumakbong governor sa halalan na ito ay 31,131 at ang nakuha po ni Danilo Bailon na boto sa Porac ay 32,156 at ito po ay 83.66% po na mga botong na canvas. Kabuuan po, Governor. Ang kabuuan po sa buong lalawigan ng Pampanga as of, anong oras ito? 9:19. Para po sa pagka-gobernador, sa buong, ito na po yung kabuuan, pero as of 9:19 po ito, hindi pa po ito ang kabuuang boto, kundi partial result.
para po sa posisyon ng Vice Governor. Ang nakuha po ni Among Ed Panlilio ay 336,644 votes at ang nakuha po ni Dennis Delta Pineda ay 645,317. Ang nakuhang boto naman ni Amado Santos ay 5,891 para sa posisyon ng governor at ang nakuha naman ni Danilo Bailon ay 413,383. Ang botong nakuha ni Nanay Lilia Pineda ay 610,060 votes. Ito po ay partial as of 9:19 ngayong gabi. So babalikan po natin yan kapag medyo pumasok na po yung mga datos. Pero meron akong nakita dito kasi may mga nagtatanong sa Angeles City naman. So sa Angeles City as of 9:19 p.m. para sa pagka-vice mayor, nagri-ring yung phone. Para sa pagka-vice mayor, Vicky Vega, 56,708. At ang nakuhang boto naman para sa Vice Mayor ni Amos Rivera ay 63,129 as of 9:19 p.m. Para sa pagka-mayor naman, ang nakuha ni General Oka Albayalde ay 46,527 at ang nakuha ni Carmelo John Lazatin ay 77,183 as of 9:19 p.m. sa siyudad po ng Angeles yan, Angeles City. At sa Mexico, as of 9:19 p.m. para sa pagka-vice mayor, ang nakuha ni Doc Pangan ay 38,627 at si Ginoong Siron ay nakakuha ng 32,242. At para sa pagka-mayor naman, as of 9:19 p.m., ang nakuha ni Edwin Pangilinan ay 340 votes, Lenin Salas 1,815 votes, Alex Tumang 32,060 votes, at Roding Gonzales 40,114 votes as of 9:19 p.m. Ito po ay partial at meron pa pong mga botong hindi pa po nakakanvas. Sa bayan naman ng Arayat, meron na po tayong mga nakuha din na report as of 9:19 p.m. pa rin para sa pagka-vice mayor. 5 po ang naglaban sa posisyon ng vice mayor sa bayan ng Arayat. Ang nakakuha po ng pinakamataas na boto ay si Monching Changcoco na nakakuha ng 20,486 votes. Sunod ay si Froilan Soriano na nakakuha ng 12,279 votes. Si Che Lumbang na nakakuha ng 8,817 votes. Marlon Balagtas na nakakuha ng 6,467 votes. At si Pogi Malyari na nakakuha ng 3,476 votes. Para sa pagka-mayor naman, ang may pinakamataas na boto ay si Ginoong Jeffrey Luriz na may 30,166 votes. Sinundan ito ni R.V. Velasquez na nakuha ng 16,864 votes at si Madir Alejandrino na nakakuha ng 5,758 votes. At ito ay resulta as of 9:19 p.m. Magbe-break muna po tayo sa puntong ito at babalik po tayo mamaya with the other results from the other towns. At syempre, babalikan din natin ang
San Fernando at iba pang mga syudad sa lalawigan ng Pampanga. Magbabalik po ang Vote Watch 2025. Huwag po kayong aalis. Narito mga naglakas loob na tanggapin ang hamon, umarap, sumagot at nanindigan. Sila ang naging kabahagi ng Plataforma 2025 kasama si Sonia P. Soto. Ang pagtatrabaho po palagi talaga is yung kapasalamatan at saka itang kababanlog po. Kasi tapos na ho yung panahon na ang mga politiko tinitingala at nilalagay sa pedestal. It's about time that public servants work together talaga. We will continue yung pong panunungkulan na merong tunay na pagmamalasakit, panunungkulan po na merong dignidad sa bawat Fernandino, at panunungkulan na meron respeto sa bawat isa. I think we always need to have those kinds of relationships sa ating mga constituents, sa mga tao. Bacolor ay napaka great town. Sa ngayon po, ang pag-angat natin napakabilis na. So give us another 10 years. Baka maging syudad na rin tayo kung tama lang yung populasyon natin. And I see to it na yung talagang yung the transfer of the provincial government sa Bacolor pa rin pupunta. Sa aking mga kababayang pamasyan, wala naman po akong ibang nais kundi kapayapaan, matiwasay na pamumuhay sa lahat ng aking mga kababayan, malusog na pangangatawan at matapos po lahat ng pag-aaral hanggang kolehiyo ang mga batang pamasyan dahil isa lang naman po ang gusto ko progreso. Sa bawat panauhing humarap, isang paalalang naiparating. Ang paglilingkod ay hindi salita lang, kundi gawa at paninindigan. Mga tinig na naglakas loob, mga plano at pangakong inilatag. At sambayan ng Pilipino ang huhusga sa tamang panahon.
Nagbabalik ang Vote Watch 2025. At sa puntong ito, nasa huling bahagi na po tayo ng ating live coverage ngayong gabi. Although ang atin po mga reporters na nasa field ay nakahanda pa rin po mag-ulat, pero sa gagawin na lamang po ito sa pamamagitan ng social media platforms ng CLTV 36, particular na ang Facebook page po. So maaari nyo pong abangan ang mga reports nila sapagkat nandun po sila sa aktual na lugar kung saan nagka-canvas po ng mga boto sa iba't ibang mga bayan. Nasa labas pa rin po si Lizen Morten, si Jody Mercado, si Paulo G. Santos, ganun din po si Liana Canilao. Pero sa puntong ito ay meron po tayong partial and unofficial results as of May 12 para po sa senatorial race. Marami po kasi nagtatanong, no? As of 9:38 p.m., kaninang a few minutes ago, ang nangunguna pa rin ay si Bongo na may 20,557 thousand votes. Number 2, Bam Aquino na may 16 million pala, sorry po, 20 million votes, mahigit. Ang nakuha ni Bongo, Bam Aquino, 16 million mahigit. Followed by Bato de la Rosa, 15 million plus. Erwin Tulfo, number 4, 13 million plus. Kiko Pangilinan, 12 million plus. Ping Lacson, number 6, 11 million 969 plus. Tito Soto, number 7, 11 million 775 plus. Number 8 is Rodante Marcoleta with 11 million 722 1,000 plus. Number 9, Pia Cayetano. Number 10, Camille Villar. Number 11, Aimee Marcos. Number 12, Lito Lapid. Number 13, Ben Tulfo. Number 14, Bong Revilla. And number 15, Abby Binay. So yun po yung partial and unofficial result ng senatorial race po as of 9:38 p.m. Kanina pong 9:19 p.m., nakuha po natin itong mga resultang ito para sa bayan naman ng Masantol. Para po sa pagka-vice mayor, ang nangunguna ay si Buday Gintu na may 15,283, followed by Joshua Bustos na may 9,986 votes. And lagging behind them is Abelardo Algarne na may 1,355 votes. At ito po ang sa resulta naman ng botohan sa pagka-mayor, pumapangalawa lamang po si Tonton Bustos, ang kasalukuyang mayor ng Masantol, na may 11,786 votes. Ito po ay as of 9:19, maaring nagbago na po yan. At a-anunsyo na lang yan mamaya ng atin po mga reporters sa Facebook. At si Dan Ginto po ay nakakuha ng 15,914 votes. Sa bayan po yan ng Masantol. At sa bayan naman po ng San Simon, para sa pagka-vice mayor, ang nangunguna ay si Ann Canlas with 17,579 votes, followed by Janice Punsalan with 13,323 votes. Nakakuha po si Jojo Gutierrez ng 3,663 votes. At sa pagka-mayor, ang nangunguna ay si JP Punsalan na may 16,689 votes. Dading Santos, 16,466. Balikatan po yung dalawa. At si Ginoong Romel Bondok ay may 2,009 votes. As of 9:19 p.m. din po ang resulta na yan. Sa bayan naman ng Santo Tomas, ang partial and unofficial result as of 9:19 p.m. Si Ginoong, para sa Vice Mayor, si Reggie Malyari nakakuha ng 690 votes. Si Jelio Perio nakakuha ng 10,216 votes. At si Ninang Ronquillo ay nakakuha ng 15,689 votes. Para naman sa pagka-mayor, Bong Pineda, 7,769. Tama ba to, Bong Pineda? Oo. At number 2, Raymond Ronquillo, 9,436 votes.
At nangunguna si John Sambo na may 11,441 votes. Ito po ay as of 9:19 p.m. At sa bayan naman po ng Santa Rita, as of 9:19 p.m., para sa pagka-Vice Mayor, ang nangunguna ay si Dagi Salalila na may 11,086 votes, followed by Alvin Martin na may 5,940 votes at si Mercy Carrion na may 3,979 votes. Para sa pagka-Mayor, si Art Salalila ay nakakuha ng 8,682 at ang nakakuha ng pinakamataas na boto ay si Reynan Calo na may 12,724 votes. Sa bayan po yan ng Santa Rita, kaninang 9:19 ng gabi. Meron pa ba na mga results bago tayo magpaalam? Maraming salamat sa iyo, JM. Sa bayan po ng Santa Ana, naku, bayan ng Santa Ana, maraming nag-aabang dito sa bayan ng Santa Ana. Kasi masyadong popular si Ferdinand Dinan Labong, kanya siguro marami nagtatanong sa atin. Pero uunahin po natin yung Vice Mayor. Para sa pagka-Vice Mayor, ang nakakuha ng pinakamaraming botos of 9:19 p.m. pa rin po ay si Nakpil Oday na nakakuha ng 17,636 votes at si Ross Gamboa ay pumapangalawa sa bilang na 9,338 votes. Si Ginoong, para sa pagka-mayor naman, si Rolando Maglangke ay nakakuha ng 1,813 votes at si Baro Banong ay nakakuha ng 10,500 votes at si Ferdinand Labong na tumatakbo sa posisyon na mayor ng Santa Ana as of 9:19 p.m. ay nakakuha ng 15,202 votes. Sobra yung digits So 15,202 votes. Okay? Sa Sasmuan naman, as of 9:19 p.m., ang nangunguna sa pagka-Vice Mayor, tatlo po itong mga naglalaban. Ang nakakuha ng pinakamataas na boto ay konti lang ang diferensya sa pangalawa. No? Si June Tamayo, 5,193. Fernando Baltazar Jr., 5,034. Victor Velasco, 4,612. At para sa pagka-mayor, nangunguna si Lina Cabrera, kasalukuyang mayor na may 9,269 votes. At si Charito Montemayor ay nakakuha ng 6,071 votes. Sa bayan po yan ng Sasmuan as of 9:19 p.m. at sa bayan naman po ng Lubao, Pampanga. Para sa pagka-Vice Mayor, wala naman kalaban. J. Montemayor, 50,976 votes. Sa pagka-Mayor naman, Salvador Dimson Jr. nakakuha ng 14,383 votes at ang nakakuha ng pinakamataas na boto na malayong-malayo sa boto ni Salvador Dimson o Dimson Salvador ay si Mayor Esme Pineda na nakakuha ng 54,704 votes. Yan lamang po ang aming maiuulat sa inyo sa pinakahuling bahagi ng ating naging live coverage ngayong gabi. Magmula po kaninang umaga ay nag-uulat na tayo. Ako po ay nailagay dito sa panghuling bahagi ng live coverage from 7:30 to 10 p.m. At dyan po nagtatapos ang ating special coverage ng ating pong Vote Watch 2025. Ngayong araw na ito, May 12, 2025. Maraming salamat po sa lahat ng tumutok, nakibahagi at sumubaybay sa Vote Watch 2025. Isang matagumpay at makabuluhang halala ng ating nasaksihan. Hindi pa po tapos sapagkat meron pa pong mga botohang bilangan na nangyayari sa local at maging sa national. Maraming salamat po sa inyong tiwala. Magpatuloy po tayo sa pag-abang ng mga bagong balita. Nagbabantay pa rin po ang iba't ibang mga
kapatid natin sa media at ang mga kasama natin na nagbantay sa halalan, sa COMELEC, sa PPCRV at iba pang mga sektor. Alam po natin na pagod na rin kayo at pagod na rin ang ating mga reporters. Kanya abangan nyo po bukas ang post-election coverage ng CLTV 36 kung saan tututukan natin ang mga opisyal na resulta maging ang mga coverage po natin sa proklamasyon ng mga nanalo ngayong gabi at proklamasyon ng mga nanalo bukas naman ang pagbabalita. At ang susunod na hakbang na ng ating mga bagong halal na leader, ang siya naman nating babantayan at iuulat sa inyo sa mga darating na mga araw. Mula po sa buong team ng Vote Watch 2025, the CLTV 36 News and Current Affairs National and Local Elections 2025 Special Coverage. Ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat at magandang gabi po. Maya Pabengi po, Kekayungan.